tayo man. Ito, basta. Ha? Dito ako tinuro eh. Saan ba? Dok po kayo? Saan ba? Ito na, dok lang mo na lang po. Basta eh yung sa taas ata eh. Sige, butira mo lang. Taas ata. Aso, hindi nila namin aso. Hindi nila nilabas. Ito. Makakuha na ng ano, kumbaga yung outlet talaga, yung mga karton sa baba, napatakan lang ng nasunog sa wire tubig na nakakabay ko. Yung parang higit. Kaya pala grabe yung uso. Karton? Plastic? Pagbukas sa inyo, dami ha.